Welcome to Pinoy Turo, kung saan matututo ka ng mabilis, malinaw at wala nang pasikot-sikot. So, welcome again, and today ang i-discuss natin ng mabilis lang ay adjectives. Simula na tayo. Let's start dun sa pag-define sa adjectives. So, ano ba yung meaning ng adjectives? Basahin muna natin. Adjectives are words that modify nouns. They are often called describing words because they give us further details about a noun, such as what it looks like, example, the big rock, how many there are, example, the 3 kittens, or which one it is, example, the first row. So, isa-isahin natin. So, sinasabi dito na ang adjectives ay mga salita na nagmo-modify ng noun. So, kilala din ang adjectives bilang describing words. So, madaling salita, pag sinabi natin describing words, ginagamit natin itong mga ito para of course, describe. Okay? Anong mga salita ang di-describe natin gamit ang adjectives? Yan. Di-describe natin ang mga nouns. Nouns na alam natin, na napag-aralan na natin na nouns ay mga pangalan or names. Okay? So, may example tayo dito. The big rock. Okay. The 3 kittens and the first row. So, yung mga salitang big, 3, and first, example siya ng adjectives. Kasi ginamit natin yun para mag-describe. Yung big to describe rock. Yung 3 to describe kittens, and yung first to describe yung row. So, tandaan natin, pag sinabi nating adjectives, maaari, it could be a description ng itsura niya, kung ilan, how many, o kung alin. Okay? So, as long as dinidescribe mo isang bagay base sa itsura niya, sa laki niya, kung pang ilan siya, o kung alin yung bagay na yun. So, yung mga salitang gagamitin mo para ma-describe yung bagay na gusto mong i-describe, adjectives ang tawag sa mga yun. Malinaw? Now, let's read some of the examples of adjectives that we have here. So, the following list of describing words are the commonly used ones, okay? So, words, alright, about the colors, alright? We have blue, green, purple, orange, black, white, pink, red, and yellow. So, ito lang yung halimbawa natin dito, but lahat ng colors, sa color wheel, sa color palette, lahat yon, kung alam niyo yung pangalan, example siya ng adjectives. Malinaw tayo doon. Sa size, we have the words like big, small, short, tall, fat, thin. Related sa size. If sound related, we have words like loud or quiet. Shapes, round, square, oval, triangular. Numbers, 1, 2, few, and many. Sa texture, we have the words like rough, smooth, soft, hard, and pati sa weather. Okay, we have sunny, rainy, windy, dark, light, and cloudy. Okay? So, yung mga salita na yun, lahat ito ay halimbawa ng adjectives. So, malinaw tayo doon. Tandaan natin na ang adjectives ay mga descriptive words na maaaring nagbibigay ng kulay. Ibig sabihin natin, maaaring binibigay natin yung kulay or sinasabi natin yung kulay ng isang bagay o kung ano mang dinedescribe natin, yung size niya, kung gaano siya kalaki, yung tunog, yung shape, yung bilang, okay, yung kung paano ba siya pag hinawakan mo, anong pakiramdam pag hinawakan mo, alright, or pati yung weather o yung panahon, So, ito yung mga ilan lamang sa halimbawa ng adjectives. Ngayon naman, so tandaan natin, na kanina pinag-aralan natin na pag sinabi nating adjectives, we refer to those as describing words kasi ginagamit natin sila to describe nouns. Alright? Now, we have 4 sentences here
Now, identify natin kung alin dito yung mga halimbawa ng adjectives. The old man is walking slowly. So, tama. Old. Okay? Dito, a white horse galloped across the lush green grass. Now, alin dito yung mga adjectives? Tama. White. We have lush and then green. Mamaya papaliwanag natin kung anong mga nouns, alin yung mga nouns na dinidescribe ng mga hinighlight natin. Number 3, have you met our 3 handsome boys? 3. Then, handsome. Daw, sa panghuli, sa pang-4, ours is the last house on the street. Yung last. Ngayon, identify natin. Alamin natin kung alin bang mga nouns yung dinidescribe ng mga hinighlight natin na adjectives. Number 1, the old man. Tama. So, yung tinutukoy na old ay yung man. Dito sa number 2, yung tinutukoy na white ay yung horse. Yung lush at yung green na tinutukoy nun ay yung correct, yung grass o yung damo. Now, alin yung tinutukoy dito na 3 daw? At handsome. Yung, which noun? Correct? Yun yung boys. Dito naman sa ika-4, yung ang tinutukoy na yung last ay yung house. So, meron tayong ditong statement sa dulo. Basahin natin. Most often, adjectives are easy to identify in a sentence because they fall right before the nouns they modify. Tandaan natin yan na nandun lang sila, nauuna sila doon sa dinidescribe nilang noun. Di ba madali? So, old, then man, white, then horse, lush, green, and then yung grass, 3, handsome, and then yung boys, yung last, and yung house. So, mauuna yung mga descriptive words o yung mga describing words bago yung noun na kanilang dinidefine. Malinaw? Malinaw. Okay, ngayon naman, let's try this. Describe the noun in the picture using different descriptive words. So, sa picture, makikita natin meron ditong aso. Now, write 3 descriptive words to describe this dog. Dahil ang noun sa picture ay isang dog. Okay, maaari natin isulat na ang dog ay cute. Tama? Maaari din siyang sabihin natin small. Maaari din sabihin natin siya ay funny. Ano pa? Sige nga, ano pa ang pwede natin sabihin sa kanya? Bukod dito, maaaring yung kulay niya, maaaring siya ay golden or brown. O ano pa? Makikita natin sa picture mukha siyang masaya o happy. So, yung mga salitang mga binigay ko, yun yung halimbawa ng adjectives. Yung ginagamit natin to describe maaaring something or someone, alright, or anything na possible na i-describe o sa Tagalog yung ilarawan. So, yung mga salitang gagamitin natin para gawin yun, okay, yun ay tinatawag na adjectives. So, gano'n lang siya kadali. So, yun lang. Maraming salamat.